A blessed morning to one and all. Greetings in the blessed name of our Lord Jesus Christ. We are now going to continue our study on the Westminster Shorter Catechism, and this is our second to the last lesson. We have to wrap up next Lord's Day or two Lord's Days from now. so that we can end this topic and we shall enter into another series of studies of the Word of God. Papasalamat po tayo sa Panginoon at binigyan niya tayo ng kakayahan, lakas, at talino para po maintindihan natin yung kanyang salita. And it's all of God. Let us praise and thank Him as we pray. pray before this lesson. Let us pray. Our gracious Father in heaven, we truly thank thee for how thou hast sustained us in the study of this Westminster Shorter Catechism. Help us, O oh Lord, as we desire to learn more of thy word, to remember what we have learned. And as we remember, we know that these words are for us not to just learn, but to apply in our lives, that we may do it. And we pray, Lord, that this morning, as we continue to study Thy Word, thou will, thou will fill us all with Thy Spirit. And as we hear Thy Word, we be convicted by Thy Spirit to do what Thou hast said in Thy Word. So be with us, Father. We pray. We ask for Thy strength. We. Ask for thy desire and what we ought to as we long to obey and keep thy word. We pray for thy strength and the, the energy, even the zeal to do all what you have ordained for us to accomplish. So, Father, we pray and we ask all this in Jesus' name. Amen. Let us now continue our study on this shorter catechism, and we learned that this is actually like a summary of the doctrine of the Christian faith, and it is given in a question and answer form. Now we have to remember that this is designed to teach the children, and that is for us. to learn an easy way of the basics of the Christian faith. Pero kung gusto pa rin natin na matutunan yung mga bagay in a deeper sense, Lord willing, we shall enter into that study can be in the larger catechism or even in the Westminster Confession of Faith. But we have to be satisfied and contented with what the Lord has given us in this privilege na binigyan niya tayo ng oras at pagkakataon para po matutunan natin at malalaman natin itong mga pag, uh, pagtuturo sa ating paniniwala. And as we learn of these basics of the Christian faith, we pray that as like the little children, we also we, des we also desire to obey and keep the word of God. We are now in question 105. And in this question we have this, what do we pray for in the fifth petition? Now, we understand in the past few weeks we enter into the exposition or paano binigay ng Panginoon itong Lord's Prayer. And uh, we know of this prayer as being taught ito po ay tinuturo ng Panginoong Iso sa kanyang mga disipulo and it is also taught to us. Tinuro po niya sa atin through God's Word and this is what we have to learn. Ano ba ang klaseng um, prayer ito? We want to know what is this prayer and we want to obey and use it as a pattern. Now, don't think that it is just a prayer to be memorized and by saying it, that's all. As if It is, uh, it is a, a kind of talisman or a, a, a phrase or a set of words that we can memorize and say and then in a magical way, merong sagot yung We pray and we use this prayer in order for us to know the pattern in how we come to prayer. Remember we we had a kind of acronym. Uh, the idea is for us to remember kung ano yung gagawin natin. I hope you have still remember that one ascend. Then, some who use XACTS. I prefer this ascend though it is not really it does not capture everything but at least meron tayong matandaan na matatandaan kung paano gagawin natin and so for a we have to adore to praise him there is adoration our father which art in heaven hallowed be thy name and with that we know also of this uh, in the after adoration we have the supplication And uh, in our Father, which art in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come. Thy will be done. And uh, that is in the form by which we ask God and uh, to for His kingdom to come to rule. And uh, also we pray, we supplicate for our daily provisions. Give us this day our daily bread. And then we have the. uh in ascend we also have there the uh, idea of contrition where we we ask for the forgiveness of our sins at ito po yung pag-usapan natin ngayon we not only supplicate but we have this contrite heart to seek for the forgiveness of our sins That is in the idea of, of forgive us of our sins, of our debts, of our trespasses, as we forgive others who trespass, who sin, who has debt uh, against us. And that's the contrition. And then we have this uh, idea of, of entity. And the idea of entity there is to entreat God, lead us not into temptation, and to seek God's help and deliver us from evil. And then, of course, at the last, we have the kind of prayer which is to give Him the devotion, or we have the idea of. Giving him all the praise, and uh, that is in the form by which we give praise and honor unto him. So, in this pattern of prayer, we understand that we come before God with this idea of how to pray, we don't just memorize the uh, Our Father, the Lord's Prayer and then after that that's all. Sometimes we don't even think of what we are praying. Ito ibinigay ng Panginoon for our pattern. Paano natin 'yan gagawin? So with this we have to remember that and now we are in the fifth petition. And this is in the idea of how We have to seek God's forgiveness. That's contrition. That's seeking God's cleansing. We all know that we have been cleansed and forgiven by God through the sacrifice of the Lord Jesus Christ on the cross. When we come in faith to Him, to believe in Him, and repent of our sins, we are now declared positionally. holy, sanctified, set apart, pure, chaste people. In fact, we are called saints before God. Yet on this earth, alam natin, araw-araw, gumagawa pa rin tayo ng kasalanan. Ginagawa pa rin natin yung mga bagay na sinasabi ng Panginoon na huwag natin gawin. And not only that we do it, we think about it. We plan of it. We desire for it. And that's the evil thing, the sinful nature that's still in us. Our body is still uh, this inclination to do what is sinful. Yan pa rin yung desire ng ating makasalanang katawan. But God, in His mercy and grace, tells us that if we ask forgiveness and ask for His cleansing, He is just and righteous to forgive us and cleanse us of all our sins. And this is the attitude and character of a people who are truly saved. They are continually confessing their sins, repenting of their sins, desiring for the cleansing of their whole being, the mind, the heart, even the words we speak and the actions that we do. Yan ang ginagawa ng isang tunay na Kristiyano. Because he knows he is already cleansed, and because he is cleansed, when he notices that there are some debts around him or on his on, on his uh, body or in his head or in his heart, he knows this is foreign. This is not supposedly to be there because I'm already a child of God. So quickly we come to repentance. There are some people who will take long. But still, we know the Holy Spirit in dwelling in them will not allow them to continue to live a life na bumabalik sa dating makasala ng buhay. There are those who backslide because of the environment, because of the situation and circumstances around him. But we have to understand that these people who are truly of God will not remain in that sinful lifestyle truly they will be chastised god will discipline them because that's the love of god the father for his children and upon chastising them they will realize that they have sinned and so they will come before god to seek for god's forgiveness and this is one of the pattern one of the part of the lord's prayer So, ang sagot po dito, ano yung pinipray natin sa fifth petition? Sinasabi dito, in the fifth petition, which is, and forgive us our debts as we forgive our debtors, we pray that God, for Christ's sake, would freely pardon all our sins, which are the rather encouraged to ask, because by His grace, we are enabled from the heart to forgive others. Now, we because we know that we are forgiven, now we can ask God to forgive us. And because we know we are forgiven, we are also able to forgive others. And this is the condition in here. We are seeking God's forgiveness because we are able to forgive others and we know we can be forgiven. Ay, ito yung tatlong bagay na dapat nating malaman. Una, tayo'y makasalanan. Ngunit, pangalawa, ang Diyos po ay nagpapatawad sa ating mga kasalanan. That's why we confess our sins. But having this understanding na tayo'y papatawarin ng ating Panginoon dahil nga ang Diyos ay nagbigay na sa kanyang sariling bugtong na isinilang na anak for our justification, we also as Christians understand that we, like Christ, can forgive and will forgive and should forgive the sins of those who have offended us. Because we cannot come to ask God for forgiveness of sins if hindi natin kayang mapapatawad yung mga taong nagkagawa ng kasalanan sa atin. Okay, we will understand more of that. But first is we have to understand na in our prayer, forgive us our debtors as we forgive, uh, uh, as forgive us our debts as we forgive our debtors. We pray that God for Christ's sake. For Christ's sake. Hindi po tayo mapapatawad sa ating mga kasalanan sa ating sariling sakripisyo, sa ating sariling pag-iiyak, sa ating sariling paghihingi ng patawad. It's not because we come before God in prayer and sincerely ask him and weep and, and moan and cry and shout and and do sacrifice. Hindi po uh, because of what we do. It is because of what the Lord Jesus Christ has done. Take note, we are forgiven not because we confess. The confess is the confession is a means by which we can come before God to seek for cleansing. But yung confession natin ay hindi yun ang bagay na nakapagbigay sa atin ng cleansing, ng forgiveness. It was the sacrifice of the Lord Jesus Christ. So when we confess, We just claim and we just we we pray and we we point to the cross. Lord, thy son, the Lord Jesus Christ has already offered himself to die on my behalf. So for his sake I am coming before you. It is not because I am asking for forgiveness. Hindi ako mapapatawad by just asking. I'm I will be forgiven because of him. I will be forgiven because of what He has done for me. So it's all of Christ. Don't erase, don't take away the Lord Jesus Christ in your mind, in your heart, when you seek for the forgiveness of our sins. Because no amount of crying or sacrifice can we do for our sins to be forgiven except through Christ. Yan ang, ang pagkakamali sa maraming mga Kristiyano ngayon. dial when they when they sin they try to make up with service they are trying to make up with giving they try to make up with with their devotion and their sacrifice to the church to the lord as if mababayaran namin ito dahil ginawa ko na ito nagbibigay ako ng ganong pera nag serve ako dito sa ministry na ito and then somehow the Lord will forgive me dahil I'm active now in the church please don't understand in that way because you cannot be forgiven how much you tried to appease God by your own works you cannot be forgiven just as you cannot be saved by your own works When you become a Christian, you cannot be saved by your own works also. It is again back to Christ. Lord, I come before thee. I know I have sinned, but also I trust that Jesus Christ already paid for all the penalty of my sins, past, present, and future. Now let us look at the verses that support this. And he says, God would freely, see, hindi siya naghihingi sa atin, bayad ka muna, ito muna ang gagawin mo, uh, pupunta ka muna dito, or uh, may, may gagawin ka muna bako kita papatawarin. No, God will freely, but when He freely forgive us of all our sins, it is because of the Lord Jesus Christ. So let us look at this verse in Psalm 51. And Psalm 51 is a Good passage that we have to consider this is David's contrition, a prayer of contrition. It is confession, it is a prayer admitting that he is a sinner, that he sinned against God, that there is no other justification. I cannot say because of that condition, I did not. I cannot say because of that person. I cannot say because I have need of this. That's why I did that. Walang alibay po. Lahat ay aaminin natin. And that's what God wants us to do in seeking for the forgiveness of our sins. Don't try to justify. Don't say, kasi ganun eh. Kasi siya eh. Kasi ito yung nangyari. No. We have sinned. That's all. Period. We have sinned against God. So, Psalm 51, sinasabi po dito, verses 1 and 2, Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob, ayon sa karamihan ng iyong malumanay na mga kaawaan, ay pinawi mo ang aking mga pagsalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking kasalanan. I will read verse 3 also. Sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsa, pagsalangsang at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko it's always before me it's even doing leading guiding tempting influencing me always it tries to cause me to depart from you that's the sinful nature that i have that tries to push me to pull me to to cause me to stumble and that's why there is a struggle verse 7 sinabi po ni david it's good to read all of this psalm but for times uh, sake uh, we have to read only a portion linisin mo ako ng hisupo at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako at ako'y magiging lalong maputi kaysa niyeve or sa snow. So this is his, his claim. You alone can wash me. It is not because I come before you na, na umiiyak, nagpa, humihingi ng patawad that I can be cleansed. Ikaw yung may, may kapangyarihan to cleanse me na lilinis sa akin. And here in verse nine, mo ang yung mukha sa aking mga kasalanan at mo ang aking lahat na mga kasamaan. And this is how David also described how God is angry with the wicked every day. And saints, Christians, can be in the eyes of God act like wicked people. And although we are Christians. And because of that difference, that we are, people, we are a people of God, the Lord will chastise us. He will not allow us to continue doing that sin and be condemned. And that's one good and best way of assuring ourselves, ensuring our salvation in the Lord Jesus Christ. So we have to admit. David admitted he was a man of God. He sinned against God. Siya ng kasalanan and when he realized he sinned, he did not point to anybody na sila yung cause ng aking kasalanan. He admitted himself that he sinned against God. Daniel, and this is also a man of God. Daniel was. A man who really stood for the Lord. But then we see here that even Daniel, when he prayed before God to seek for the forgiveness of the sins of the people, he also says, I am part of that sinful nation. I am one of them. And so he says here in verses 17 and 19, and this is. what we can learn from the humble admission of daniel talagang inaamin niya kahit na he was a man who did what he can do to the best of his ability to live holy life with the lord and yet he knows deep in his heart in secret times in secret places he still is a person a man who is like the others that is a sinner. At mahalaga po yan. Tingnan natin itong 17 na 19. Kaya nga, <coughs> o aming Diyos, yung dinggin ang panalangin ng iyong lingkod at <coughs> kanyang mga samo. At paliwanagin mo ang iyong mukha sa iyong santuario na sira, alang, alang-alang alang sa Panginoon. O Diyos ko, ikiling mo ang iyong mga tainga at iyong dinggin. Idilit mo, idilat mo ang iyong mga mata at masdan mo ang aming mga kasiraan at ang bayan na tinatawag sa iyong pangalan. Sapagat hindi namin inihaharap ang aming mga samo sa harap mo dahil sa aming mga katwiran, kundi dahil sa iyong dakilang mga kaawaan. O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Wag mong ipagpaliban alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan. And here, Daniel admitted, accepted, acknowledged that he is one, he was one of the sinful people in the nation of Israel. Mahalaga po na kilalanin natin na tayo makasalanan. Dahil when people will sin against God, uh, against us, we can see that they too who seek for the forgiveness of our sins can be forgiven. If we think that we cannot sin. If we think righteous as righteous people, people who cannot do wrong. At iniisip natin magkamali lang ako dahil sa ibang tao. And uh, Not of our own. That is a person who is dangerous because he has difficulty in forgiving others. Hindi niya kayang mag-forgive ng iba. Dahil nga makikita niya itong tao na ito nakagawa ng kasalanan. And then he compares that to himself na walang nagawang kasalanan kung, kung sa kanyang sarili lang. And that's why he's not able to, to give forgiveness. He is he, a person who will always see all people as sinners except himself. But here we have people of God, a man after God's own heart. Here Daniel also was a man of wisdom, a man who of God also yet he accepted, he admitted that he is indeed a sinner. And dito po sa New Testament makikita natin that if we do not acknowledge that we have sinned, tingnan natin ang yung sinabi ni Juan. 1 John and chapter 1 verse 7. Ito po yung katutuhanan. Kung hindi natin inaamin na tayo magkasalanan, sinasabi po dito ng salita ng Diyos, datapot kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya ng siya ay nasa liwanag, ay may pakikibahagi tayo sa isa't isa at ang dugo ni Heso Kristo na kanyang anak ay nililinis tayo mula sa lahat ng kasalanan. Verse 8, kung sinasabi natin na tayo ay walang kasalanan, ay nililin lang natin ang ating sarili at ang katutuhanan ay wala sa atin. Verse 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay matapat at matuwid siya upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at upang linisin tayo mula sa lahat ng di pagkamatwid. Verse 10. Kung sinasabi natin na tayo ay hindi nagkasala, yan, ay ginagawa natin siyang isang sinungaling. Sinong ginawa natin sinungaling? Yung Diyos. Ginawa, ginagawa natin ang Diyos na isang sinungaling at ang kanyang salita ay wala sa atin. So, importante po na talagang i-acknowledge natin And that's why we cannot easily point others as sinners if we are a people who, are, who knows ourselves as sinners also. We know that we are at the same platform before God. We are to be condemned only by the Lord Jesus Christ, that we are saved. Now, the second part of the answer which are the rather encouraged to ask? We are encouraged to ask. Because by His grace, Sabiaya ng ating Dios, we are enabled from the heart to forgive others. It is by the grace of God that when we ask for forgiveness, God will show up to us that there are also people who are asking forgiveness of sins against us. And because of the understanding, na tayo'y humihingi din ng patawad ng ating mga kasalanan, ay malalaman natin na kailangan din nating patawarin yung iba na nakagawa ng kasalanan sa atin. If we cannot forgive others, we cannot be forgiven. Because we cannot claim and ask God for cleansing and for the forgiveness of our sins and trust in what the Lord Jesus Christ has done kung hindi natin makakayang ipagpatawad yung ibang mga tao? Are their sins heavier than us? Mas malaki ba yung kasalanan nila sa, at, ka, nila sa atin kaysa kasalanan natin sa Diyos? And if we acknowledge na malaki ang kasalanan ang nagawa natin sa Panginoon, we can see the sins, the, the errors, the mistakes, the offense that they have done against us as parang wala lang and when we come to God alam ko Lord hindi nga ako worthy to be forgiven and yet you forgive me through Christ these people who have sinned against me can also be forgiven and they can receive also my love my desire for them to be restored in our relationship that's the blessing tingnan natin kung anong sinasabi ng Panginoon dito sa Matthew 18:21 to 35 And this is a good, a good passage to read dahil dito pinakita ng Panginoon kung ano talaga ang kailangan ng tao, lalong-lalo na yung mga Christians, when we come to forgive the sins of others. Matthew 18:21 to 35. Sa gayon ay lumapit si Pedro sa kanya at nagsabing, Panginoon, gaano ba kadalas? magkakasala sa akin ng aking kapatid at siya ay aking patatawarin. Hanggang pitong beses ba? Si Jesus ay nagsabi sa kanya, Hindi ko sinasabi sa iyo. Hanggang pitong beses. Kundi hanggang makapitumpot pito. Seventy times seven. And that's too much to the people of today. Paano mo ma-account -ma yan? Bago magagawa ng tao ang for uh, um, ang ika 100 na ano na kasalanan mawawala ka na you will lose count and that's why to you have to go back to one again to and then uh, that, that's why you the meaning of this is you have to keep on forgiving there is no limit sa makatwid ang kaharian ng langit ay tinulad sa isang di kilalang hari na nagnais kumuha ng sulit sa kanyang mga lingkod at nang siya ay nakapagsimulang bumi, bumi, bumilang ay ang isa ay dinala sa kanya na may utang sa kanya ng sampung libong mga talento. Datapot palibasay siya ay walang pambayad ay iniutos ng kanyang Panginoon na siya ay maipagbili. At ang kanyang babaeng asawa at mga anak at lahat ng kanyang pag-aari at ang pagbabayad ay magawa. Ang lingkod sa makatwid ay nagpatirapa at sinambas siya. Sinasabing, Panginoon, magkaroon ng katiyagaan sa akin at babayaran kitang lahat sa gayon ng Panginoon ng lingkod na iyon ang ay nagkaroon ng kaawaan at pinawalan siya at pinatawad ang kanyang utang. Datapot ang lingkod ding ito ay lumabas at nasumpungan ang isa, ka, isa sa kanyang kapwa mga lingkod na may utang sa kanya ng isang daang dinaryo. At kanyang hinawakan siya at sinakal siya sa lalamunan sinasabing bayaran mo ako ng iyong pagkakautang at ang kanyang kapwa lingkod ay nagpatira pa sa kanyang paanan at namanik sa kanya sinasabing magkaroon ng katiyagaan sa akin at babayaran kitang lahat at hindi siya pumayag kundi nagtungo at ininapon siya sa bilangguan hanggang sa siya ay makapagbayad ng utang. Kaya nang makita ng kanyang kapwa ang mga lingkod kung ano ang nangyari sila ay lubhang nalungkot at lumapit at sinabi sa kanilang Panginoon ang lahat ng nangyari. Sa gayon, ang kanyang Panginoon, pagkatapos niya siyang ay naipatawag, ay sinabi sa kanya, O, oh, ikaw na masamang lingkod, pinatawad kita sa lahat ng utang dahil hiniling mo sa akin. Hindi ba dapat na ikaw rin ay nagkaroon ng kaawaan sa iyong kapwa-lingkod gaya ng pagkakaroon ko ng awa sa iyo? At nagalit ang kanyang Panginoon at ibinigay siya sa mga tagapagpahirap hanggang Ibinigay siya sa mga tagapagpahirap hanggang sa siya ay dapat makapagbayad sa lahat ng nararapat sa kanya. Kaya gayon din ang gagawin ng aking makalangit na ama sa inyo. Kung kayo mula sa inyong mga puso ay hindi magpatawad ng bawat isa sa kanyang kapatid ng kanilang mga paglabag. is very clear, right? This man, isang servant, isang alipin, isang lingkod, nagkakautang. At yung utang niya, 10,000 talento. Isang talento is equivalent to 60,000 days. You multiply 60,000 days of wages to 10,000 talents. Dahil ito, 10,000 eh. 10,000 times 6,000. No, one talent is 6,000. At ilang talento? 10,000 talents. 10,000 times 6,000 days. That means it is about, it is even more than millions. 60 million. If that is the idea, hindi mababayaran ng tao. Paano mababayaran ng tao yung 60 million days? Hindi nga yung enough yung kanyang buhay. Kait na idagdag yung buhay ng kanyang asawa at mga anak, they cannot serve the king to pay the debt he owed. Hindi nila mababayaran. It is an impossibility. The Lord used this illustration that wala talagang magawa yung tao para bayaran yung kanyang kasalanan. But then, when the, this servant, yung lingkod, nagmamakaawa, humingi ng tawad sa Panginoon, ay binigyan siya ng pagpapatawad. But when he came out, dumaan, pinapatawad na siya ng kanyang Panginoon. Nung lumabas siya, nakita niya yung isang tao na ka, nakatulad niya, isa ding lingkod, isang alipin. And itong tao na ito, ay nagkautang sa kanya ng isang daang denaryo. 100 days wages. 100 days lang. Anong ginawa ng taong ito? He was so cruel that he put the man in the prison. E paano makabayad na yung tao kung nasa prison na? And you will notice na itong pag-iiyak ng taong ito ay katulad din sa ginawa niyan doon sa Panginoon. He was forgiven with the impossibility na mababayaran niya na utang na But then, this one na sana kaya lang, dahil 100 days lang eh. More than 3 months mababayaran niya yung utang. He was so cruel. Hindi niya hindi niya naisip at hindi niya isinapuso na siya pala ay isang taong pinapatawad na. And he could have forgiven because this man is just has just committed something very little compared to what he has done. Ngunit anong ginawa niya? He was so cruel to condemn the person. And when the Lord, that Master, knew, ayun, he was cast into the outer, uh, sabi he was given to the tormentors, and that he was tormented. He was scourged. He was to suffer because of what he has done. Yan po ang isang example sa atin. We should be as a people, remember kung gaano kalaki yung ating utang at ang ating kasalanan sa Panginoon. At yung mga kasalanan ng mga tao against us is nothing compared to how we sin against God. And yet, we are forgiven. We are forgiven because of Christ. Now, merong mga tao nagkasala sa atin, bakit hindi natin papatawarin? Yan ang problema sa atin. So, we should pray sincerely Lord forgive us of all our sins as we forgive. Don't put a period there. Na Lord papatawarin mo ako ng aking mga kasalanan. You ask for the forgiveness of your sins as you forgive because if you will not forgive, you cannot be forgiven. Don't think that you can be forgiven and be cleansed when you yourself cannot forgive the sins of others. We have to understand this prayer. And that's how the Lord Jesus Christ wanted us to understand in here. Tingnan natin sa Ephesians 4:32. At 'yan po sinabi ng ng Apostle Pablo kung anong beses po tayo makapagpatawad sa ibang tao. Ephesians chapter 4 and verse 32. At maging mabait sa isa't isa, may malambot na puso na nagpapatawaran sa isa't isa. Maging gawa, maging gaya ng Diyos na alang-alang kay Kristo ay pinatawad kayo. It is for Christ's sake. Even as God for Christ's sake hath forgiven you, you have to forgive others. Jesus Christ died for you and for me so that we can be forgiven. Now that we are forgiven of our sins, why can't we not forgive the sins of others against us? Yung ating kasalanan against God is so great that we cannot pay. Yung mga kasalanan ng mga ibang tao sa atin is just a little minor thing compared to what we have done against God. And yet we are forgiven. Bakit hindi tayo pwedeng magkapagpatawad sa iba? Colossians 3.13 is the same context here. Colossians 3.13 Magtiisan sa isa't isa at magpatawaran sa isa't isa kung ang sinumang tao ay may paratang laban sa kaninuman, kung paanong pinatawad kayo ni Kristo ay gayon din ang gawin ninyo. As we have been forgiven of Christ, Christ forgave you, also do to others that forgiveness. We have to be forgiving people. Is that easy? I would say definitely not an easy Way or act or will for us to forgive others. Because we are people sinful, still having this heart of revenge and desire to get even, to retaliate. That's the heart of man. But having been forgiven of God, we are given that strength and the ability to forgive. That's why we have to pray. Because if we don't pray and ask God for us to be forgiven and to forgive others, we cannot do it. It is not by our own strength. Even if you try your best to forgive others. You might say I forgive you, brother. I forgive you, sister. But still in your heart meron pa rin yung unforgiveness spirit. That's why we have to pray. It's only by the grace of God. That's why he says, sabi dito, by His grace, we are enabled. Dahil lang sa biyaya ng Panginoon, kaya nating maging taong marunong magpapatawad sa iba. Don't think that you can forgive others by your own will. Dahil mabait ako eh. Dahil ano, uh, alam ko yung pag-ibig ng Panginoon sa akin. don't be so proud to think that you are able don't be arrogant to think that you are able to forgive others by your own strength we need god that's why jesus taught us to pray our father forgive us of all our sins as we forgive others and it is by our seeking of the forgiveness of our sins that we can understand we need to forgive those who have sinned against us. That's why we have to do it. So be mindful of that. Now, the next petition is what do we pray in the sixth petition? Now, in the sixth petition, it is a prayer. It is now what we call the entity. We plead, we ask, we seek help. We want Him to help us, we want Him to lead us. not into temptation, but deliver us from evil. Now, sabi dito, we pray that God would either keep us from being tempted to sin or support and deliver us when we are tempted. Minsan, kung tinitingnan na, kung tinitingna natin itong, ano, yung prayer and lead us not into temptation, it is as if yung Diyos yung nag, nag ano sa atin that leads us to temptation. No. What He is teaching us is for us to be kept from being tempted. Lead us not into temptation. Because we know that our flesh is inclined to sin. We know that our flesh desires sin. Our mind and our heart has this is always magnetized by the attractions of the world, the temptation of Satan. We all incline to do that. We are drawn towards that side. Meron tayong bias towards sin. Even if there is no temptation, we are the one who create the temptation. We form it in our minds. We, we imagine things in order for us to be tempted. That, that's the nature of man. I don't know about you, you maybe are good people, but I have that struggle always, that sin, that temptation will always draw me away from Christ. If not by His grace, when we pray, when I pray, Lord, lead me not into temptation and deliver me from evil. So that God would keep us from temptation, keep us from being tempted, and that he will deliver us meaning he will support us he will strengthen us he will find a way he will give us conviction he will lead us away from the ways of that temptation when we pray that's why we have to pray because if we lose that, uh, that, that habit that uh, not just a habit but that heart and desire to pray we are easily tempted because we are not praying anymore that God would protect us and lead us away from temptation. We are not seeking God's strength. And when we are not seeking God's strength, we are not praying, and uh, there might be some temptations that we were able to to keep ourselves away from it, we become proud. And when we are proud to think that kaya natin at ginawa natin yan, dahil yan ang aking strength na ngayon because I am a Christian. and you don't put the glory and that honor to christ that is blasphemy why because you put the honor to yourself kaya kuyeni ginawa kasi eh, i'm a mature person i'm a good christian i'm a student in heavy BC. i'm a preacher i have these degrees kaya so i can keep myself away from all these temptations that is a lie and that's satan's lie because if we trust ourselves there's that is even that's already sinful that's already a sin against god so we have to pray we have to pray that we will be kept from being tempted and that god will strengthen us in times of temptation so that we will be delivered out of that temptation. Now, let us look at Psalm 19. Psalm 19 is a good psalm to understand God's word, but here it is the other, the second part of Psalm, psalm 19 speaks of what the word of God can do to us. Psalm 19:13. At sinabi po ng salita ng Diyos dito. Psalm 19.13 italikod, italikod mo rin ang iyong lingkod sa mga kapalaluang sala. Huwag mong papagtaglayin ang mga yaon ng kapangyarihan sa akin. Kung magkagayoy, magiging matwid ako at magiging malinis ako sa malaking pagsalangsang. Keep back thy servant also from presumptuous sin. Ibang, we do it because... Uh, kaya natin yan. O in a way, papatawarin naman ako ng Panginoon kung gagawin ko ito. Or anyway, I, can do this and then after that, I can escape myself. Or I will try to have that but I know I am able to keep myself um, in form. No? Or, or, or in, a, in a form by which we are not tempted or we remain strong. Pwede akong pupunta kasama yung mga mga kaibigan ko doon sa sa mga nightclubs Ay, hindi ako maano Christian ako eh Magdadala ako ng tracks doon sa nightclub I will share God's word doon And then nagiinuman sila You'll be around those drunk people Those lustful uh, girls And you think you have that power to stand You're a fool You're a fool In fact, your going there is already get, giving yourself to temptation. Your, your acceptance of your invitation is already a sin. You deny God, you show yourself as a person that uh, manifests that sinful habit, that attitude, that character, and you are a bad testimony to other Christians. That's already sin don't ever think that you are strong enough to resist temptation you rather run away from all this that's why we ask god to lead us not into temptation that when we know there is a temptation out there the lord will bring us you turn or turn to the left or turn to the right or put a stop so that we cannot reach that place where there is such a temptation and Matthew 26 Matthew 26:41 26, Matthew 26:41 And this is about <clears throat> Matthew 26 41 Sabi it's about those apostles who were not able to pray with the Lord Jesus Christ in the Garden of Gethsemane, and uh, well they the Lord Jesus Christ prayed but they were not able to pray they were so tired uh, that's most of us and uh, sabi ng Panginoon magpuyat at manalangin upang kayo ay hindi mapasok sa tukso ang espiritu ay tunay na nagnanais na ang laman ay mahina the flesh is weak It's only the spirit, yes, it is willing. But if the flesh is weak, tempted, drawn to do things against God, and we are not prayerful, we're not asking God to help us, we are not seeking God's grace and mercy to protect us, we are easily drawn away to sin. And if we sin, yes, we can ask for the forgiveness of that sin, but there are consequences. We have to understand that. Don't take it lightly that I can just do this anyway after that I will ask for the forgiveness of it then I will be forgiven that is the mindset of one who is not yet saved That's the mindset of one that is still reprobate Don't think that you can sin and then after that I gagawin ko ito anyway the Lord paid for all my sins from the past, present, and future, pwede kong gagawin ito. Binayaran na ito ng Panginoon dun sa cross. Mamaya pagkatapos kong gagawin ito, I will ask for forgiveness and the Lord will forgive me. That is the heart attitude of a person who is still outside of Christ. He does not know Jesus Christ. He does not know the indwelling Spirit of God. He does not know what sin will do to his life. so if we truly believe in the lord jesus christ, we are indwelt by the spirit of god. we desire not to engage again in sin. But yes, we still, we still sin. there are many times what, that we stumble. there are many times that we give in. but this is not a way by which we are licensed to sin. because anyway, don't ever think in that way. Because that is the attitude, the heart, the desire of an unbeliever. So we have in John 17 15, this is the prayer, high priestly prayer of the Lord Jesus Christ. And here we see how Jesus prays for his people. John 17 15. Ako ay hindi nananalangin na dapat mong alisin sila mula sa sanlibutan, kundi upang dapat mong ingatan sila mula sa masama. God, when He saved us, how we wish that we will be taken out of this world and we will be kept away from temptation and sinfulness. That we will be like, you know, there was a uh, thought before uh, that we will be, will be inside a bubble and that when we walk, we are we are in this bubble, and we nobody can touch us. Sin cannot penetrate to us. Temptation cannot uh, go in and and try us and seduce us and lure us. Na wala silang magagawa. How magagawa sa atin? How we wish it's like that. How we pray that we'll be we'll be kept free from sin. But hindi po yan mangyayari sa atin until there will be a rapture where we shall be changed or when we die that our spirit will be with Christ our body will be buried and then when the rapture comes we also be united with the body we will be given a glorified body and that body ay hindi na po magagawa ng kasalanan yan so how we wish it will be glor we will be glorified immediately when i believe in the lord jesus christ suddenly we will be we will be Powerful people hmm. cannot be penetrated by the, by the temptations of Satan, but that's not the case, and that is to keep us humble. Yan po ang ano ni, ni Reverend To, the, our founding principal at Pastor and True Life, that he, he says that is to keep us humble, to know that we cannot do anything without God, and that's why we keep on depending God. We keep on following him. We keep on hiding behind his cross and claiming that he alone is the one who can forgive us. That's what we have to understand. We are not taken out of this world, but even if we are in this world, we are not of this world. Kahit na andito tayo sa sanlibutan na ito, hindi tayo kasama at kasapi sa mga taong nasa sanlibutan. Ibig sabihin, hindi natin ginagawa yung mga ginagawa nila. Hindi natin pinupuntahan yung mga lugar na gusto nila. Hindi natin kina iniinom at anong gusto nila para sa kanilang buhay na walang Diyos. Because we are already a, are children of God and we have a different way of life. A life that is following the Lord Jesus Christ and not following Satan. So we have to understand this: that we pray that the Lord will lead us not into temptation. Don't take for granted these temptations of the world. They might be, they might be minor in our own thinking, malit lang. But if that will, that, that will, uh, if you will give in a little bit, uh, you'll be trapped. You've taken in. And you cannot escape. Sasabihin, isang sip lang. Kunting ano lang, kunting wine lang. Hindi naman niya malalaman ng mga kaibigan mo, ng mga kasamaan mo sa, sa Filipino worship service. Kunti lang. And then, yung kunti, yung isang ano lang, na sip lang ng wine, start na yon Simula lang yon And then that will continue on. And that's what we have to understand. We have to pray. Lead us not into temptation. And we have to pray also that God will deliver us out from that temptation. That He will strengthen us, support, and deliver us when we are tempted. Because when we are now drawn into temptation and we are caught inside a trap, we want to, to, to get out, we have to pray. We cannot say, oh, ginawa ko to, sarili kong ano to, gagawin ko ito, hindi ako magpapatulong sa Panginoon, nakakahiya naman, tatawagin ko yung Panginoon, ako yung pumunta dito. Of course, we know we did that in our own, our own will and wish and desire, but when we are there, we cannot be out of that trap kung walang tulong po ng Panginoon. That's why we need God and that's why we pray. We have to pray. And here we have Luke 22. And this is a teaching of the Lord Jesus Christ for us to understand what really, how we should pray and ask for His help. 22 and 31 to 32. At ang Panginoon ay nagsabi, Simon, Simon, masdan, si Satanas ay nagnais na makuha ka upang mabistay ka nawa niya gaya ng trigo. Dapat na, at na ako para sa iyo upang ang iyong pananampalataya ay hindi man lupay-pay at kapag ikaw ay nakapanumbalik ay palakasin ng iyong mga kapatid. And this is what the Lord Jesus Christ told him to Peter. Kasi si Pedro, he was so proud of himself, boasting na itong gagawin ko Lord. Uh, I will follow you. Uh, no, hindi ako matatakot. Even until, until death, I will follow you. And Jesus says, No, Satan is trying to save you. He wants to take you out from my way, but I am praying. I have prayed for you and I will keep you. That's why for Peter, he should have heard this and he should ask God, Lord, please help me. Keep me. Protect me. I know I am weak. I know I cannot do. things with thee. I know madali akong matemp, madali akong makagawa ng kasalanan. Lord, please help me. Yan sana ang prayer ni Peter sa atin rin. Don't think that you have that strength to keep yourself away from temptation. Pero anong sinabi ni Pedro? Tingnan na nga natin dito sa verse 33. Hindi na minimension dito, but sabi dito. At sinabi niya sa kanya, Panginoon, ako ay nakahandang sumama sa iyo kapwa sa bilangguan at sa kamatayan. You cannot say all this. Don't be proud to think that you have all the power and strength. I am ready. No, it is only by God's grace that we can follow Christ. It is only by the grace of God that we can obey Him. It is only by the grace of God that we can do His work. We have to remain humble. And yan po ang mag magandang training natin sa no, sa mga sa FEBC. Dahil sa Far Eastern Bible College, we are really put into put down into the dust to be humbled. If you have not found yourself, if you rebel, no, marami mga estudyante nagagalit if they are humiliated, if they are put down. Dahil they are still thinking na bakit yan ang ginawa nila sa akin? Si wala na ba akong karapatan? Hindi ba ako tao? Well they're still claiming for their rights. They're still claiming that they will be respected. They will they are still claiming that they will be the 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 authorities will bow down to them because ako isang pastor noon eh. Ako isang bishop noon eh. Ako isang doktor. Bakit bakit ito may pinapagawa sa akin? Bakit itong sinasabi? Bakit pinapagalitan ako sa harap ng mga tao? Bakit ganyan? Bakit ganoon? We we say that. And I if, felt that also before. I I tried to to ask, bakit ganito yung ginagawa nila sa akin? And being humiliated, para bang wa, parang I am crushed down to the ground, parang wala na ba talaga akong ano, karapatan? Wala na ba tao naman ako eh. Uh, ba, bakit bakit ito yung ginawa nila sa akin? But that is what is good. Because when we realize we are nothing, we can only see Christ as our everything. If we still claim and we still angry and we still fight for our rights, that's the thing that meron pa tayong pride. Gusto pa natin ipagpakita yung sarili natin. Ganito ako, ganyan ako. And that's the good training. We have to be humble. Because when we put ourselves as nothing, we don't seek anything for our own. We seek what is for Christ. And we are still all in, in the process. Of course, There are times that we will be insulted and then we react but please be reminded that this is what God wants us to have so that we can be effective ministers of the Lord Jesus Christ. Is only when we decrease that Christ is increased in us. And if we still ask people to respect us to honor us hindi tayo nag humble down before before our leaders, before our authorities, before those people who are over us. We are still proud. Mayabang pa rin tayo nagsasabi, ako ito, mas marunong ako, mas kilala ako, mas alam ko. And we think that way, that is an obstacle. You are like Peter in this case. I am ready, Lord. I will follow you even to to prison, even to death. Sabi ng pang, sabi lang ng Panginoon Iso Kristo, ako yung nagpray para sa'yo dahil hindi mo kaya, sabi mo, I am ready. We have to ask God. But when we are humbled down, we acknowledge na wala tayong magagawa. And kung wala tayong magagawa, that's the time we are always prayerful. We are always prayerful. Wala tayong ibang magagawa. Pray lang eh. Dahil siya yung magbibigay ng biyaya sa atin is the only one who gives us grace. But if we still think we can do something, and we can find ways in order to solve problems, we still have other ways in order to to settle things. Ayan Ay, ang problema. Because we trust in ourselves. How we understand that God wants us to know, wala tayong magagawa kung hindi niya tayo tinutulungan. 1 Corinthians 10.13 at yan din ang gustong malaman ng Panginoon. Um, i i gustong sabihin ng Panginoon para sa atin First Corinthians chapter 10 verse 13 is a wonderful verse to assure us that indeed God is good to his children. Walang tukso na nakarating sa inyo kundi ang gayong tulad ng karaniwan sa tao. Datapot ang Dios ay matapat na hindi tayo pahihintulutang matukso ng higit sa inyong makakaya kundi kalakip din ito din ng tukso ay gagawa ng daan upang makatakas upang makakaya ninyong ga, ninyo nawang tiisin ito so God will not subject us to a temptation that is above that we are able now of course this ability that we are able to escape is God's grace. You know, it's very clear. Sabi nga dito, God is faithful who will not suffer you to be tempted. It is God who will not suffer us. So, when there is a point na hindi na natin kaya, and we are almost to give up, and we pray, God will be there to help us. But if you still say and struggle that, kaya ko ito, kaya ko ito, gawin ko ito, uh, that's the problem. Meron isang estudyante noon ng FEBC, isang kasamahan natin, who, who promote this idea of trusting in ourselves. Kaya natin ito. Kaya mo yan. Kaya natin ito. that, that is a very wrong perspective of who God is that we think we are able because God is in us. Christ is in us. I can do it. No, the more that Christ is in us, I cannot do it. It is Christ who will do it for me. And we will ask Him to help us and to do it for us. So that when things go right and the, the temptation is escaped and the result is seen, we praise Christ. Hindi, galing ko talaga. Christian na talaga ako. matyo na talaga ako. Pwede na ako maging preacher pwede na akong maging reverend. You're a tool of Satan if you think like that. You are Satan's pawn if we think like that. So let us be reminded. Second Corinthians 12 and 7 to 9. 2 Corinthians 12 7 to 9. At baka ako ay dapat may taas ng labis na sukat sa pamamagitan ng kasaganaan ng mga pahayag ay mayroong ibinigay sa akin na isang tinik sa laman na sugo ni Satanas upang suntukin ako na baka ako ay dapat may taas ng labis sa sukat. Dahil sa bagay na ito, ako ay namanhik sa Panginoon ng tatlong ulit upang ito nawa ay umalis mula sa akin. At sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagat ang aking kalakasan ay pagig nagiging sakdal sa kahinaan. Lalong may katuan sa makatwid na ako ay bagkos na magmamapuri sa aking mga kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo na wa ay manahan sa akin. Oh how we rather glorify my infirmities. How we rather say, Lord, hindi ko kaya ito. Lord, talagang makasalanan ako. Lord, alam mo naman wala akong magagawa. Lord, alam mo naman na itong isip ko, Lord, parang may kasalanan. Alam mo naman, Lord. And then God will be merciful to us and He will deliver us. And we can only say praise the Lord. We cannot see anything of our own na gawin natin, kaya natin. Let us please understand that that is how God wants us to And we have to trust in him he alone can help us he alone can deliver us hebrews chapter 2 verse 18 hebrews chapter 2 verse 18 by the way i remind you if when we read this verse it's it's really good to open your bibles to read also because it is god's word who will strengthen us which will strengthen us if we are not following in the reading of the scriptures we can easily forget and we lose God's teaching, God's power to convict us. Hebrews chapter 2 verse 18. Sapagat dahil doon siya mismo ay nagdusa bilang tinukso, ay kaya niyang sakluluhan sila na natutukso. The Lord Himself was tempted And said, He Himself had suffered being tempted. He is able to succor them that are tempted. He knows how to be tempted. But Jesus, although He was tempted, He did not give in to temptation. We, sometimes we are not even tempted. We went to temptation. So we have to pray. Lord, please deliver me out of that temptation. Lead me not and deliver me out when I'm trapped, when I'm caught. And so we pray that these petitions be, be done. We have to pray. That's why Jesus Christ taught us to pray. Because there is no way by which we can get out from the snares of Satan. It is only through the power of our Lord and Savior, Jesus Christ. Thank you and see you in the next lesson as we. Close and summarize the Westminster Shorter Catechism. God bless.